Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. It's me again, Kaibigan Moto TV. Mayroon na naman akong kunting kaalaman na i-share po sa inyo at sana itapusin ninyo ang panonood ng aking video. At huwag nyo rin pong kakalimutan na subscribe, likes, at i-share nang makatulong naman po tayo sa iba nating mga kasama. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay patungkol doon sa mga ginagamit ng mga vloggers na mga sound effects. Pero ito guys, wala siyang copyright. Kaya pwede ninyo siyang i-apply sa inyong mga YouTube video. Oh my God! Okay, sundan nyo lang mga kapatid, kaibigan, mga lods, para ma-download niyo siya ng Ang susunod na programa ay rated PG. napakadali. Ito ay nangangailangan ng patnubay Yung mga at gaya nito, gabay ng magulang para sa mga batang manonood. yung TRCV, tapos yung mga tumatawa-tawa dyan, yan yan ang ituturo ko sa inyo. Kaya stay tuned lang tayo, okay? So ayan o, dito ako ngayon sa gym. Sa gym. Binabati ko nga pala yung mga kaibigan ko, mga subscribers ko. Sana silipin nyo naman yung channel ko kahit panandalian lang, kasi sa totoo lang kukunti pa lang yung watch hour ko po, mga kalodi. Kaya sana ma-reach natin yung requirements ni Lolo. So yun, so punta na tayo sa cellphone mga idol, tara. So ayan, punta lang po tayo sa YouTube. Click po natin yan, tapos maghahanap lang po tayo ng sample video na maaari nating i-download. So ayan, halimbawa nakahanap na po kayo, ayan, halimbawa yan na po yung video, i-click nyo lang po yung share. No! Click God, share. please, no! No! Yan po No! yung mga video niya, Seriously, what the mga fuck are sound you effects. doing? Tapos copy link, punta po sa copy link, click lang, tapos pwede na po kayong bumalik, i-back nyo na po, tapos punta na sa Google Chrome, kung ano man pong browser po yung ating ginagamit, tapos search sa YouTube to MP4, YouTube to MP4, yan, click, and then so ayan po, yan na po siya, yan, YouTube to MP4. I-copy paste nyo po dyan sa search box yung kinapiling po natin kanina sa YouTube, and then search, click search, tapos pag na-click nyo na po yan,
next steps, download. Yan po, MP4 download. Pag MP3 download nyo po, wala pong ano yan, wala pong video. Sounds lang po ang maririnig. Pero pag MP4 po, mayroon pong video. So MP4 po tayo, tapos download, and then continue. Normal. Click po natin yung normal. Yan. Yan, ganyan lang po kadali. So, hihintayin lang po natin na mag-check yung arrow down na sa pinakang baba. Bandang kaliwa. So, ayun po, nag-check na po siya, meaning tapos na po yung down na pag-download po natin. So, ganyan lang po siya kasimple. Maaaring nyo na po yung i-back para makita nyo na po doon sa inyong gallery yung inyong dinownload. So ayan, hanapin na lang ninyo dyan. Nariyan yan. So ayan, dalawa na yung na-download ko dyan. So, halimbawa yan, most popular video clips used for editing. So ayan mga Lodi. No! God, please, no! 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 Wala pong mga copyright yan. Seriously, Kayo na what lang the po fuck are ang you bahala mag-edit kung saang part ng video ninyo siya ilalagay. Nicolas Cage laugh. Oh my God! Wow. Yan po, napakadami. Stop it. Stop it. Get some help. So, ayan, napakaganda po. Nakakatulong din po yan para mas gumanda po ang video, para mas lalo pong magkaroon ng interest na panoorin ng mga viewers po natin ng Another one. I am